The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan natin ang pagbibigay serbisyo publiko. Mula sa Kongreso, partner, makakausap na natin ngayon via video call si Ma'am Gemma Dizon. Siya ay tubong taga-Kamaligan, Camarines Sur at ngayon ay nakatira sa Quezon City. Nakaraang taon lamang nang tamaan siya ng stage 3 breast cancer na ngayon ay stage 4 na. Magandang hapon sa iyo, Nanay Gemma. Magandang hapon po, sir. Opo, kumusta ngayon ang kalagayan niyo, Nanay Gemma? Sa ngayon po, mabuti naman po, pero medyo na di-depress po ako kasi may panibago na naman po akong na nilabas yung may bago pong nilabas yung hospital na result po. Kumalat na naman po ang cancer ko sa liver at meron po akong bagong isa na naman pong na-discover na sa na sa lalamunan meron pong mga bukol. Okay. So, maliban po sa pagkakadiagnose sa inyo na merong breast cancer, meron pa po kayong ibang pinagdadaanan? Meron po ako sa bone, saka ito po sa liver, hiwa-hiwalay po ang gamutan, hiwa-hiwalay na chemo. Nagsimula po ako mag-chemo nung nakaraang taon pa, November 2022. Hanggang ngayon po, patuloy po at padagdag ng padagdag. Opo. Kayo po, Nanay Gemma, ilang taon na ho kayo? 45 years old po. 45 years old. May asawa at anak na rin ho ba kayo? Meron po akong 5 anak. Opo. So, paano ngayon natutustusan yung pangangailangan nyo sa gamutan? Ano hong trabaho ni Mister at yung bang anak nyo malalaki na? Yung panganay ko po, 21 years old po, college po, yung dalawa kong anak, kapapasok lamang po nila sa college kasi simula lang. Tapos yung bunso ko po, 2 years old, nagagatas po, inaalagaan po ng asawa ko. Yung asawa ko po, dati po siya sa security guard, sa security agency, na-aksidente po siya noong 2019, nabali po yung right leg niya, hindi na po siya nakapagtrabaho. Minsan po, on call po, tinatawagan siya ng opisina para sa pagmamarket po kung anong pwedeng gawin sa opisina. Opo. Ma'am Gemma, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Ma'am Gemma, nababanggit po na taga-Kamaligan, Camarines Sur po kayo dati. Ngayon po, nasa Quezon City na po. Gaano na po kayo katagal po dyan sa Quezon City? Hindi, nung lang po ako dito pumunta nung March po. Opo, so hindi pa natatagalan. Ano po yung trabaho niyo bago po kayo na-diagnose ng stage 3 breast cancer? Ako po ay nakapasok na teacher noong 2019 sa isang public school po. Opo, so isa ka po palang naganap na teacher. Ma'am Gemma, sa ngayon, sino po yung naaasahan nyo ngayon na umaalalay sa inyo? Gawa nito pong sabi nyo, yung asawa nyo po ay na-aksidente din, wala pong trabahong permanente at kayo din po, hindi na po kayo nakakapagturo dahil meron na po kayong sakit. Sino po yung umaalalay sa inyo po sa pang-araw-araw? Yung mga kapatid ko po, tinutulungan ako, kapatid ng asawa ko, mga kakilala ko po, nagbibigay naman po sila sa akin. Opo, so napakahirap po ng pinagdadaanan nyo, Nanay Gemma. Ano po? So sa ngayon po, Nanay Gemma, ano po yung pinakakailangan nyo po? Bakit po kayo lumapit sa Ako Bicol Party List? Lumapit po ako sa Ako Bicol Party List para humingi po ng tulong para sa aking gamutan at sa aking mga procedure na panibago na naman pong gagawin. Hindi pa po tapos yung chemo ko, meron na naman pong sunod na isasabay. Ayun po. Opo.
Nanay Gemma, napakalungkot po na marinig na despite po na meron kayong breast cancer, meron na naman po kayong sinabi yung doktor na na-diagnose, meron na naman po kayong sakit na ganito dyan sa liver. Meron pa sa lalamunan. Meron pa sa lalamunan. Paano nyo po, Nanay Gemma, hinaharap po ito pong mga pagsubok na ito? Gawa po na napakabigat po dahil sa hirap ng buhay ngayon, meron pa po kayong anak at wala po kong trabaho si Mister. Paano nyo po ito nakakayanan, Nanay Gemma? Laban lang po. Andyan po si God na aking kinakapitan. At saka, katulad po nito, nakita pa ang Ako Bicol, nabuhayan ako, tumutulong pala sila para madugtungan ang aking buhay. Ayun po. Opo. So, lakas lang loob po, Nanay Gemma, ano po, at panalangin sa poong may kapal. Opo. Salamat po. Okay. Makinig ho kayo, Nanay Gemma. Partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Rody Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Sir Rody, magandang hapon po. Naputol uli. Opo. Ah. So, Nanay Gemma, matanong ko lang po dahil nababanggit nyo po na nabigyan po kayo ng pag-asa dahil alam nyo po na naandyan yung Ako Bicol. Paano nyo po nalaman ang Ako Bicol Party List po ay tumutulong sa ganito pong mga sitwasyon? Yung yung dati ko pong katrabaho sa DepEd, na banggit nung isa ko ring katrabaho na nandito po sa Ako Bicol Party List sa Camarines Sur po. Nilapitan ko po siya, tapos po pinorward niya po ako dito sa main po kasi nandito na po ako nagpapagamot sa Maynila. So ayun, partner. So word of mouth, partner, bibig talagang naikukwento ng Ako Bicol, partner, laging naandyan para tumulong. Bukang bibig na partner ang pagtulong ng Ako Bicol. Okay, balikan natin, partner, si Sir Rody, magandang hapon po. Hello, magandang hapon po. Opo, Sir Rody, nakausap nyo na po ba itong si Ma'am Gemma tungkol po sa kinakailangan niyang tulong? Magandang hapon po sa inyo, Kabustian. Opo. Sir Rody, nakausap niyo na ho ba si Ma'am Gemma, si Nanay Gemma tungkol sa kinakailangan niyang tulong? Hello? Hello. Opo. Si Rudy, nakausap niyo na ba si Ma'am Gemma tungkol sa kinakailangan niyang tulong? Opo, nakausap ko na po siya, yung humingi po ng tulong po sa atin, sa Ako Bicol. Ito nga po ay tinutulungan po natin si Miss Dizon para siya ay natangap sa ospital. Makalabas na siya at mababayaran niya. Ito nga po, sabi nga po ng ating congressman, Congressman Elizalde ko, wag pabayaan itong mga kababayan natin pagdating sa mga kanyan. Kaya dali-dali naman tayo tumutulong kagad sa mga kababayan natin para makalabas na kagad ang ospital. Opo. Sir Rudy, nababanggit nyo po na lahat po na kinakailangan nito ay according kay Congressman Saldi ay dapat matulungan. Ano po yung tulong na maibibigay natin sa kanya, Sir Rudy? Yung pong po natin, dito po sa hospital lang sa Lung Center, siya po ay meron pong babayaran doon. At hindi nga siya binibigyan ng promissory note at saka kailangan daw talagang bigyan po natin ng tulong. So ibig sabihin po nito, Sir Rudy, lahat po ng hospital bill ni Ma'am Gemma ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Tama po ba? Kasi po to, ang case po to ni Ma'am Dizon is cancer patient po to Kaya talagang kailangan matulungan talaga ng hospital natin. Kaya ito naman po in-orderan kagad po ako ng ating mahal na congressman, si Congressman Saldi ko na tutukan yan at tulungan yan dahil yung cancer patient yan. So, ito na po, gumawa na po kami kagad ng aksyon dito po sa NCR para po maayos po ito, nabigyan na po kagad ng guarantee letter. Sa katunayan po, naka-ready ng guarantee letter. Ayun! Nasa na po sa kanya para maibigay na po sa ospital. So ibig sabihin po nito, Sir Rudy, wala na po na dapat pang problemahin si Nanay Gemma dahil sagot na po ng Ako Bicol Party List ito pong guarantee letter na ibibigay po sa hospital para wala na pong babayaran ng pasyente. Tama po ba?
Pasensya po kasi hindi ko masyado marinig po rito. Kasi Okay. marami po, So, ang pinaka-importante ng partner, ang Ready sabi na. ni Sir Rudy, ready na yung guarantee letter. Ora mismo. So, humingi po sa atin ng tulong kaya hindi ko Opo. masyado marinig po yung inyong Ayun. po. Basta po ang Ah, palagi sige, pinipili partner. po ng ating Ayan, partner, that power interruption is brought to you by Aleco. kung si Nanay Gemma partner, stage 4 na yung cancer, matanong kita partner, yung kalagayan ng kuryente natin sa Albay, anong stage na kung sa cancer? Kung sa cancer partner, siguro hindi na to partner. Kasi doon sa bahay, mga 3 beses o 4 na bis, 5 beses Oo. maghapon eh. Mawawalan ka ng pasensya So, talaga, anong stage partner. na yun, partner? Stage 10. Wala nang gamutan yan. Wala nang gamutan, Hindi na partner. yan kaya ng guarantee letter. Hindi na kaya. Okay. Ang kailangan na dyan, partner, rigid na pag-uusap at aksyon ng ating gobyerno, partner, dito sa Euthanasia lokal. na. Yes. Pero partner, balikan ora natin. mismo, sabi ni Karudi Vizcaya kanina, wala nang problema si Nanay Gemma dahil pinapaasikaso at Handa na pinapabilis. yung guarantee letter. Pinapamabilis ni Congressman Saldico na matulungan kaagad, lalo na't alam ni Congressman Saldico pag cancer patient, talagang medyo iba yung kalagayan. Opo. Kaya, so ora mismo, yes. meron na. And wala na dapat pang problemahin si Nanay Gemma dahil sagot na ng Ako Bicol Party List yung bayad niya sa ospital. Balikan natin si Nanay Gemma. Nanay Gemma. Ala po. Opo. So, Nanay Gemma, napakinggan niyo po si Karudi. Ura mismo pala, handang-handa na yung guarantee letter na ibibigay sa inyo ng Ako Bicol Party List. Opo, natutuwa po ako. Nakaginhawa po ako ngayon. Opo. So, napatunayan niyo ho na talagang ang Ako Bicol ay ura mismo ang pagtulong, Nanay Gemma. Opo sir, napatunayan ko po. Napakagaling po pala. Ang May puso gusto ng po. Ako Bicol. Ayan. May gusto po kayong sabihin, Nanay Gemma, kay Congressman Saldi sa Ako Bicol at sa palatuntunan pong ito? Meron po, nagpapasalamat po ako na mayroong Ako Bicol Party List. Hindi po tayo nagkamali sa ating pagboto sa Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat po ako kay Kong Saldico sa inyong action ko kaagad. Maraming salamat po at kay Congressman Jill Bongalon at sa mga staff po ng Ako Bicol Party List, lalo na po kay Mang Rudy. Napakadaling lapitan po at napaka-maasikaso po sa mga lumalapit sa kanya. Sa lahat po ng staff at saka kay Sir Alvin po. Opo, At doon din po sa Kamsor. Opo, Nanay Sir, Gemma, po. ang hangarin po namin at panalangin natin, partner, ay kagalingan niyo po. kagalingan. Opo. Opo, maraming Ingat po. salamat po. God bless po sa atin. God bless din Salamat po. Okay. Eto naman, partner, dumako naman tayo sa ating tabang legal. Kasama natin ngayon sila Aiza Bilulo, Emily Cruzana, Salvi Coprada at si Angelica Caneso. Ilan lang sila, partner, sa 80 kataong nagrereklamo matapos mabiktima umano ng mag-asawang sa kanilang investment scam. naman. Yan. Investment scam na naman. Investment scam na naman, partner. Ang Okay. pag-uusapan natin ngayong hapon dahil marami na naman, partner, sa mga kababayan natin ang naloko. Na-scam. Na-scam. Magandang hapon sa iyo, Aiza. Ayan, Magandang ikaw si hapon din Aiza. Oh, si Salve, asan si Salve? Ito si Salve, si Angelica. Si Sigera, saan?
At si Emily. Wala naman si Sigera. Wala naman partner. Salve, Opo, Salve, matanong ko. Anong klaseng investment scam ba itong pinasok nyo at bakit nakapasok kayo sa ganito pong uri ng transaksyon? Sabi po kasi siya, legit daw. Legit daw? Oo, kasi blockchain daw. Yun ang ano sa amin. Kaya, Bakit may mga daw? Sino ang nagsabi? Siya mismo. Si Eileen mismo. Opo. So ang nirereklamo naman ay nyo, kayat. ang nirereklamo nyo po ay si Si Eileen. Eileen Buntimel. Montemel at Michael Blanco. Michael Blanco. Ito ay mag-asawa. Mag-asawa. Okay. Eileen Buntimil at Michael Blanco. So kailan po nagsimula na magkaroon po kayo ng transaksyon dito po sa binabanggit yung mag-asawa? Ako pulit na, March 23 ako, pero sila, ito, ayan sila, nauna sila. Mas nauna sila. Ikaw, March. March 23 ako Opo. nag-start. Magkano naman po, Nana, yung... Yung una po, 500 lang. Sabi ko, itatry ko lang. Nung maganda naman yung, niya, yung payout. pakilapit po ng mic. Maganda naman yung kaya nainganyo na magdagdag ng ng invest. Opo. So, 500 pesos kayo nagsimula. Natapos po, ilan naman? Tapos nag 1,000, nag 3,000. Tapos nung may akong dalawang 9,000. So, pataas ng pataas Oo. po. Ilan naman po yung nakabalik sa'yo? Nakapi out lang ako doon sa tigpa 500 saka 3,000. Doon sa 9,000 wala na. Oho. Sabi niya na block na daw. Okay. So, matanong ko po, Nanay, paano po kayo inalok nitong mag-asawa? Kasi sabi nyo, maganda naman yung offer sa inyo. Paano kayo personal nyo po bang kakilala ito? Oo, personal, kapitbahay namin. Medyo lang. So, kapitbahay. So, ibig sabihin, kakilala nyo po Oo, talaga sila? kakilala namin talaga. Oho. So, ang akala nyo, hindi kayo mo manloloko dahil kakilala nyo? Oo, kakilala. Okay. Kasi pag nagana ako ng malaking halaga, naabot ko mismo sa kanya, napunta ko sa So bahay personal. niya. Oo. Okay. Matanong ko lang, partner. Anong klase daw na transaksyon? Aisa, ano yung paliwanag sa'yo? Anong klaseng transaksyon ito? Paluwagan ba ito? Ano ito? Investment daw po. Tapos, bali, Investment sa? yung blockchain daw po na binibili ng cryptocurrency yata. Yung Sa pangalan pa lang partner, blockchain. Ibig sabihin. Tapos, Mga cryptocurrency, mga imposible pa yan dito sa Pilipinas. tapos pag nag-invest na daw po dun sa blockchain, matatransfer daw po sa trust wallet. Trust wallet po. Paano kayo napaniwala niya? Bali, invite din naman po ako ng kapatid ko. Yung una, yung kapatid ko po. Nag-payout siya sa mga mababa pa lang na invest. Tapos nung So magpe-payout, napaniwala kayo? Magaling yung pagkakapaliwanag. kasi masyadong nakukuha niya yung loob ng isang tao. O baka naman nasisilaw lang kayo doon sa tutubuin? Nandun na dun po, Kasi sir. magkano yung interest? Hindi po Halimbawa, pag naglagay ako ng 500, magkano yung 200 po yung interest po. 200? Apo. Ikaw, Manay, anong masasabi mo? Paano ka napaniwala dito sa investment? Kapitbahay ko po. Kapitbahay mo. Anong paliwanag naman sa'yo? Maganda din po daw ang Mm. Kasi 5,000, tutubo Ikaw, mga ilan ho ang nai-invest po ninyo? May yung po. Yung kabuuan. 33,000 po. 33,000. Sa 33,000, ilan ang nakuha mo sa payout? Yung mababa po na Ilan lahat? mga 10. 10. So, lugi ka ng 23,000. Okay. Ikaw, Aisa, ilan ang na-invest mo? Nasa 22,500 po. Magkano naman ang nakabalik sa'yo? 700 lang po. 722,000. Layo, So, partner. meron kang 21,000 na inaabol. Opo. Ikaw naman, Miss Beautiful. Ano po? Kailan Nasa 50,700 po. Malaki-laki. Sa kanya yung malaki. Ilan naman ang nabawi mo sa 50,700? Sa totoo po, sir, wala akong nabili Wala ka kasi nakuha. ano po, paka-payout po, kinukumbins nila ako na na Ibalik ulit, i-invest invest po ulit. ulit. So yun talagang investment scam, partner. Pag makukuha mo na yung payout mo, i-invest mo ulit para lalo pang lumaki. Nababanggit nito ni Nanay, partner, na kapitbahay nyo. Taga saan po kayo, ma'am? Bagong bayan. Tiwi Bagong po, Bayan, Tiwi. So nakikita nyo po ba itong mag-asawa hanggang ngayon? Nakikita po. Okay, so paano kayo nagkakaharapan? Nagkakaharapan ba kayo? Nagkakausap? Nung lang, pag nag-ano ko ng pera, Mikropono po. pag mag-invest ako ng hinatid ko sa kanya. Kasi naman Okay. ako ng... Matanong ko lang, partner, kasi kapitbahay. Maliban sa kapitbahay, paano kayo napaniwala? Sila ba ay Mapagkakatiwalaan sa may barangay? posisyon na hinahawakan sa barangay? Sila ba ay kilalang malaking negosyante? Kasi ganun yung partner Oo, syempre tiwala. Ano siya, sir, yung
presidente siya sa Opinion Bicol, sa barangay namin. Oh! Ano ulit yung pangalan ng mag-asawang ito, nanay? Aileen Buntemel, Aileen Buntemel at Michael Combo. Michael Combo. Presidente ano to? ng- Kasal ba to? Opinion Bicol, kasal po. Kasal. Ano Okay. po? Coordinator pa po siya ng Ng? Bagong Bayan. Nang? Bagong Bayan. Ano? Coordinator ng ano? Opinion Bicol. So, yun ang pakakilala So, nyo. dahil doon sa posisyon na hinahawakan na yon na nagpakilalang ganon, nagkaroon na kayo ng pagtitiwala. Oo, siyempre sir. Kasi, at saka yung ano naman, Opo, palapit po ng mic. saka yung ano naman, manaano talaga. Wait lang, nanay. Gusto kong matanong. Yung pagpapakilala ba sa inyo ng mag-asawang ito, ginamit nila na yung posisyon bilang coordinator daw? Hindi naman. Pero yun lang pagkakilala nyo? Oo. Parang naano lang kami doon sa ano niya, halimbawa 500, may tubog 200. Okay. Eto ba, nanay, ay nai-report nyo na sa barangay? Nagreklamo Ayaw naman ng Although- barangay tanggapin yung ganyan. Although partner, hindi ginamit na kuwang. Kaya lang, yun nga ang kuwan nila. Hindi naman yung, manluloko yung ito kasi perception nila. coordinator Okay. itong presidente. Sige, partner, para malaman natin, partner, yung... Pero nakakausap nyo pa ba? Itong O, inireklamo pumunta niya? sa akin kasi nung ano, sabi niya, nakiusap ako, nabigyan ako maski 10K. Mhm. Pumunta siya, sabi niya sa akin, may 15 anya nanay, bigyan kita. Nung binigyan ako nung 15, 2,000 lang. Okay. Eto na, partner, nasa kabilang linya ng telepono ang inirereklamong mag-asawa na si Aileen Buntemel at yung asawa nito, partner, pero makakausap lang natin si Aileen Buntemel. Ang Magandang hapon. presidente. Oh, yes, magandang hapon sa iyo, Aileen. Aileen, magandang hapon. Ayan, inaayos lang, partner, yung linya ng telepono. Kailan kayo last na nagkausap nitong mag-asawa, nanay? Yung pag ano niya, pagbigay niya ng 2,000 sa akin. Yun lang? Oo. Sa inyo, wala pang binibigay? Sa iyo po? So, matanong ko lang, may nabanggit kayo na ilinapit nyo ito sa barangay. Oh, yung iba lumapit sila. Ay, anong sabi ng barangay? Ako po sir, yung bali ako lumapit sa barangay, may kasama din akong Anong pinsan sabi? niya. Pagdating daw na scam, labas daw yung barangay. Ah. Tapos, punta naman po kami ng police So, station. ayaw i-cater ng barangay partner. Pagdating namin sa police station, pino-forward naman kami barangay ulit. Barangay. Pag hindi daw approve sa barangay, punta daw kami ng DILG. Hindi na po kami pumunta ng DILG kasi Nagkalituhan na. turo-turo na lang Tinan mo po partner ha? sila. Bakit partner ipo-forward sa DILG? Sabi ng barangay, pag investment scam, hindi kami dyan. Pwedeng tumapat na reklamo. Pagdating naman doon sa police, ops, kailangan nyo munang dumaan ng barangay. Totoo, tama yung sa police partner. Tama. Dapat dumaan ng barangay. Tama. Ngayon, dahil hindi inaaksyonan ng barangay, ang sabi ng police, mag-DILG. Tama naman, partner. Okay. Eto na, partner, kasi kailangan nating makuha, partner, yung side nitong nire-reklamo. Kasi para malaman natin, partner, kung ano na yung aksyon na ginagawa nila, hindi pwede, partner, na basta-basta na lang ito kalimutan nila kasi may obligasyon sila dito. Nasa linya na. Magandang hapon sa iyo, Aileen. Aileen, magandang hapon. Ayan, naririnig natin siya, partner, pero parang hindi muna siya nagsasalita. Magandang hapon, Aileen. Aileen! Oh, Aileen, magandang hapon. Ilipat na lang natin dito, Madam partner. President ng OB, Aileen! Coordinator daw, partner, ng OB. Opinion, Bicol. Alam mo, dito na lang siguro ilagay yung kuhan, yung telepono para magkarinigan tayo. Sa pagkakaalam niyo po, nanay, nababanggit kasi 80 ilang kayong mga naloko nitong mag-asawa? 80 plus. Sa 80 plus na yan, nakakausap niyo din po ba sila? Hindi. Yung iba kasi online nag-aano sa kanya by Gcash. Oo. Mga taga-tiwi din po ba? May May nasa Manila. taga Maynila din po, tsaka may taga Ligaw, Alam Bakakay. mo, partner, itong cryptocurrency ito at ganito, partner, meron na din sa akin nag-alok nito. Buti na lang, partner, wala akong pera. Ang dami nag-aalok niya sa akin. Oo, partner. buti na lang, partner, wala akong pera. Ipiniprend ako, nagpiprend request sa akin sa Facebook. Gumagamit ng mga magagandang yes. picture tapos labas yung kanilang mga boobs. Yan. Tapos aalokin na ako Looks ng... can be deceiving, partner, kasi. Oo, aalokin na ako ng investment. Buti na lang, partner, wala ako talagang pera para mag-invest dyan. Hindi. Ako, sinasagot ko kaagad yan. Ano kaagad yung sagot? Hindi ko kailangan ng investment. Kayo mag-invest sa akin. Oo, kayo mag-invest sa akin. Invest mo yan, sabi kong malaki mong kwan sa... At siguradong babalik yan Tutubo sa'yo. pa. Yan, tutubo pa.
Sige partner, at Andyan na ba? baka nasa linya na ulit si Eileen. NBI muna. Sige partner, kausapin muna sumagot natin si yung Eileen. NBI. Ayaw sumagot sa Eileen. Sige. Sir, magandang hapon. Hello? Oo. Si Attorney Romano, partner. Opo, ng magandang NBI. hapon po, attorney. Yes, ma'am. Good afternoon po at sa listeners ng Ako Bicol. Opo, attorney Edwin Romano, ito po yung tanong namin kasi naandito po sa aming opisina, sa aming programa. Ito pong mga iilan sa mga naloko po, investment scam na naman po itong pinag-uusapan natin, attorney. Ano po? Opo, yes, ma'am. Opo, maaari po ba sa inyong ilapit itong reklamo at makapagsampa po sila ng kaso laban po dito sa mag-asawang ito? Yes, ma'am. Kanina, ma'am, sa habang nag-uusap ay nakikinig naman po ako, ma'am. At saka mukhang kasong kriminal naman po yung yung napapakinggan ko kanina. So pwede po nating idulog ito po sa National Bureau of Investigation para po maimbestigahan natin at masampahan natin ang kaso kung makikita natin ang ebidensya ay sapat. Opo, attorney Edwin, kasi nababanggit nila na almost 80 sila na mga naloko nitong mag-asawa. Pasok po ba ito sa large scale staff, Yes, ma'am. Kasi, ma'am, itong bilang na ito ay nagbibigay na po ng alarma po ito sa atin, sa publiko na maraming tao na ang niloloko. At saka yung amount po nito ay sa kanina napapakinggan ko ay hihigit po sa 100,000 na po. So papasok po ito sa large scale estafa. Ayun. Opo, milyon na yata sa 80 naluko, mahigit 1 milyon na po, attorney. Sa akin. Yes, sir. Opo, 1.6 medyo po. 1.6 million daw po, to be exact, attorney Edwin. Opo. Opo, malaking halaga na po yun. So pwede po natin siyang sampahan ng ganong kaso. Opo, nakikinig po ngayon itong mag-asawa na nagpasimuno ng investment scam, si Michael at si Eileen. Ano po ang maaring kaharapin na kaso ng mag-asawa dahil sa ganito pong transaksyon, attorney? Opo, yun nga po kanina, yung nabanggit nating kaso na large-scale estafa, ano po ito, malaki po ang mataas po ang penalty po nito at non-bailable po offense po ito. Opo. So kung pwede po ay pupunta po dito yung mga complainants para makapag-umpisa po tayo sa pag-iimbestiga. Opo. Attorney, sa mulit-muli po, sasamantalayin natin itong pagkakataon na ito sa mga nakikinig at nanonood sa atin dahil walang katapusan at walang patumanggang investment scam ang nangyayari. Ano po ang paalala nyo pong muli sa ating mga tagapakinig at tagapanood, attorney, para hindi mabiktima ng mga scam? Yes, sir. Opo, yun nga. Ito, paulit-ulit na po nating sinasabi ito sa publiko na tayo ay mag-iingat sa pakikipag-transaksyon sa mga tao ito. Lalong-lalo na po sa pinag-iingatan nating pera na pinaghirapan natin, ay huwag nating basta-basta i-invest sa mga taong hindi natin basta-basta pwedeng pagkatiwalaan. Kailangan po nating mag-ingat. Siyasatin muna natin ang mga taong ito kung pwede natin pagkatiwalaan or hindi kaya lihitin mo sila na mga nag-engage sa business na yan. At saka ito po ay hindi ko po napakinggan kanina kung ito ay through the internet po ba o ito ay personal. Mix po, attorney. Meron pong personal, meron din pong online. Online po ito ay pwede po itong pumasok pa sa cybercrime. Ay paulit-ulit po din natin pong sinasabi sa mga listeners natin, sa publiko, na ang internet po, ito po ang bagong venue ng mga kriminal. So marami po dito ang nabibiktima nitong mga investment scams na ito. So dapat po mag-iingat po tayo sa pakikipag-deal sa mga tao hindi naman po natin masyadong kilala. At saka pag-iingatan po natin itong pera natin na pinaghirapan po natin ipunin. Opo. With that po, maraming salamat po, attorney. Partner, personal na nating i-congratulate si attorney Edwin Romano sa pagiging bagong abogado, partner. Nito pa lang nakakatapos na bar Ay, exam. congratulations. Mabuhay po, attorney. Ay, correct ko lang po, ma'am. Si Attorney Jimenez po yun, ma'am. Opo, oo nga pala. Si attorney Jimenez po, parating na lang po sa kanyang aming pong personal na pagko-congratulate po sa Opo. kanya. Ito pong Ayan. mga biktima, attorney, sasamahan na lamang po namin dyan sa tanggapan po ninyo. Opo, yes sir. Tama po, hihintayin po namin sila dito at para po ma-entertain natin, mabigyan natin ng mga song complaint sheet
para po mayroon po kaming authority to investigate at saka po makunan sila ng statements po nila. Opo. Thank you so much, Salamat, Attorney Edwin. Sige po, sige po. You're welcome po. Ayan. Okay. So, alam mo partner kasi itong dyan sa NBI, malaking tulong yan partner sa atin dito. Tama-tama, partner. Nasa linya si Eileen. Baka gusto nang sumagot at magpaliwanag. Sige, balikan natin. Eileen, magandang hapon. Okay po, ma'am. Magandang hapon din po. Ay, salamat naman. Ako na po ito. Oh, ikaw na yan. Ito po kasi yan, ma'am. Yung investment ko po, nag-umpisa po kami sa mga kaibigan ko. Bali talaga po yung investment na yan, risk po talaga yan. Ang amin nga po, sinasabi nga po sa kanila, sugal po yan. Kaya na po, nung ito... So, ano po? Sugal? Linawin ko po, ma'am. Yung unang pong mga buwan, mga unang-unang buwan, tapos mga sumusunod po, nakapag-payout pa po. Nakapag-payout pa naman po yung iba. Marami nga po ang natulungan din ito. Dahil nga po, Eileen! ko rin po sila. Eileen! Ang intention ko nga rin po, nagsisipuntahan na dito sa bahay. Gusto rin daw kumita. Eileen! Kaya po, ang ginawa po namin, tutanggap po namin sila. Eileen! Kaya po kaming na ganyan nga po ang mangyayari. Kasi nga, Eileen! isip namin na makatulong kami sa tao, hindi rin po namin alam na ganito po yung Okay. Tsaka po namin Eileen! hindi po kami yung madalas kami na paulit-ulit po na may investment po kami sinasalihan na nanloloko po kami ng tao. Oh, wait lang. Ngayon po Eileen, kami, Eileen, ma'am, wait lang, ganito ano, po. Eileen? Ang ililinaw po rin Eileen! po. Ala. Oh, siya na lang yung nagsasalita, partner. Po namin, ma'am, bago po nasira ang investment po, nagpirmahan po kami ng mga member na magbibigay po kami pakunti-kunti. Kaya amin lang po kasi, ma'am, hinaharap po namin sila. Ganyan, may mga kasulatan. Ang problema lang po kasi sa kanila, ma'am, ang sabi po namin sa kanila, pare-pareho naman tayong nawalan kasi nakita nga nila man po anong sitwasyon namin dito. Okay. May nagpunta nga dito na walang-wala nga rin talaga kami ngayon kasi nawalan din kami. Ang amin lang po, ma'am, ngayon, kasi yung ibang member po, ma'am, nanghihingi ng ganun kalaki. Okay, Ang Eileen. amin lang din po, ma'am, hindi kami makakapagbigay ng ganun na gusto nilang hingiin din sa amin kung 30,000 po, ganun. Hindi kasi po, ang trabaho po ng asawa ko, construction lang din. Tsaka kung iisipin po, ma'am, ang sabi ko nga po sa kanila, magbibigay kami, papakunti-kuntian namin, hinaharap po namin yan, hindi po namin tinatakbuhan, bilang po isang apply nila, at bilang Eileen! po, manage din po ng pinakang head ng investment tayo, nagsabot po kami yan. Eileen! Hindi po kami tumatakbo, ma'am. Ang ano lang din namin sa tao, ipin po nila yung sitwasyon namin ngayon kasi ipin po kaming nawalan. Parang pareho po kaming nawalan. Nakilap na ko po sila. Nakatira po kami dito, ma'am, na 20 years na po dito po, kapitbahay ko po yung karamihan. Okay. Eileen, wait lang. Wait lang. Napapakinggan mo ba kami? Hindi po milyon. Rapper ata itong sa Eileen partner. Wala po kaming nalokong milyon. Ang laman lang po ng talagang nagpangay ng pera ng tao is 150K. Yan po, na dapat sana iti-payout po yan ng mga tao nung araw na yun, na nag-block na po yung account po namin. Tsaka po, ma'am, ito po, kumuha po ko ng personal IT. Napatunayan ko po na nag-block yung account na yung pera na din. Kung pinukuha po Teka. Wait lang, ah. ng IT nila. Putulin muna natin. Hindi tayo... po sila ng IT nila. Mukhang walang ano siya. Naman po na yung IT nila. Pakiputol muna si Eileen dyan. Mahirap kasi ito kasi diretso siya nagsasalita. Kanina, sinabihan niya daw kayo, nasugal daw yan na pinasok nyo. Totoo ba yan? Legit po yung sinabi niya. Ha? Legit po yung Legit sinabi po Alam niya. niyo daw nasugal yan. Ibig sabihin sugal, pwedeng Wala manalo. po siya. Pwedeng manalo, pwedeng matalo. Pero parang ang gusto niyang mangyari, partner, tanggapin niyo na lang na yung pera niyo wala na dahil sila Sugal. din nawalan. Hindi pwede po Mukhang yun. rapper itong sa Eileen, partner. Ratatatatat. Siyempre, ma'am, makukumbinsi ka talaga mag-invest. Oh, parang may gusto ka pang sabihin, hindi ka na makapagsalita, partner, dahil ilalabas mo na yung investment mo. Parang talikuran mo na lang kasi. Okay, parang, ganito na lang kasi wala tayong mahihita doon sa paliwanag at sinasabi ni Eileen, dinidepensa niya na pare-parehos daw kayong naloko, pare-parehos kayong nawalan. At kaya wag na daw kayo magdidemand dahil wala naman talagang makukuha dahil nawalan din siya. Saka construction worker daw yung asawa niya. Parang... Sige. Kasi po may inopen siyang bank account. Hinihingi sana po namin yung statement ng bank account. Wala po siyang nailalabas. Okay. Tapos, hinihikayat sana namin magpa-NTC. Tapos may mga chat siyang hindi pwede siyang sumama ng NTC kasi baka daw madungisan yung papers niya. Tsaka yung Para pagka-profession saan niya. daw yung bank account na yon? Doon po pumapasok yung True GCash. Hindi, ganito na lang. Napakinggan nyo naman kanina yung pahayag ni Attorney Romano ng NBI.
pasok siya doon sa kaso na large scale Stapa. stapa. Pagkatapos cybercrime pa dahil gumamit din ng Meron internet. siyang online So, transaction. sasamahan kayo ng team namin papunta sa NBI nang sa ganun ay magkaroon ng katarungan at magkaroon ng kasagutan yung hinahabol ninyo. Kasi yung sinasabi ni Eileen, parang more on sa side niya lang, partner. Wala na yon. Puro ganun na lang. Sa side nyo paliwanag. lang po Oo, yun. at puro palinis na lang. Wala tayong mahihita sa kanya dahil ang sinasabi niya ay Sugal daw yun. sugal daw. At wala kayong mahabol dahil parehas din daw kayo nawalan. Siya nawalan din. Tingnan na lang natin kung talagang itong tingnan sinabi lang nabanggit natin, niya, partner, ay Financer siya. Ganun talaga paliwanag ng Ang mga... sabi namin, ilapit mo po. Ang sinasabi ng unang transaksyon, may pinanser. Oo. Ngayon na may problema na, sabi namin, yung Wala na PNPC pong mailabas na para financer. Kahit anong sabi namin, financer mo munang ilabas mo para Wala hindi mo masolo yung problema. yan. Tama So, naman. ganito sasamahan kayo ng team namin sa NBI para makapag-file na kayo ng formal ng inyong reklamo at mahabol nyo na itong si Eileen at si Michael. Paalala namin sa inyo at sa mga nakikinig pa, sa dami na nang itinampok namin dito sa programang ito na investment scam, mag-i-invest pa rin ba kayo dyan sa mga kapitbahay nyo? Ano po yung natutunan nyo, nanay, dito sa pangyayaring ito? sa bagay ngayon ko lang karanasan itong ganito. Sa edad mong yan, ngayon mo lang po Ngayon- naranasan na ngayon ko lang. maloko. Kasi Uulit pa ba kapitbahay kayo? pa. Uulit pa ba kayo? Hindi na po. Di bali. Ikaw, anong mensahe mo sa iba? Mensahe ko lang po sa iba, alamin muna kung ano talaga ang punot dulo ng magiging investment. Alam mo, mabuti pa ibinili mo yun ng similya ng kamuti, tinanim mo. Ngayon sana may Meron ka na sanang Aanihin ka na sana. Ikaw po. Sa may balak po mag-invest, ako na po magsasabi sa inyo, wag na. Sakit sa ulo. Oo, sakit sa Okay. ulo. So, yun na lang po Sasamahan namin kayo sa NBI para mahabol natin si Aileen sa si Michael na napakabilis pa naman magsalita. Aratatatat, rapper. Parang Armalite ang bunganga. Dinaig po, partner, si Glock 9. Oo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, domestic helper sa Kuwait na pinanggigilan ng kanyang amo at tinutukan pa ng kutsilyo, nakauwi na. At isang senior citizen mula naman sa Pasay City nangangailangan ng tulong sa kanyang gamutan matapos atakihin ng mild stroke. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience
Miss CB's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang Ora mismo. Ito partner, good news. Kung ating maalala, dumulog sa ating tanggapan si Nanay LB Rubin noong ika-17 ng Abril upang humingi ng tulong na mapauwi ang kanyang anak na si Shoni Rubin na isang domestic helper sa Kuwait matapos makatanggap ng sumbong na pinanggigilan umano siya ng kanyang amo, tinutukan pa ng kutsilyo. Ora mismo naman natin itong itinawag sa tanggapan ng OWA at ngayon ay kasama na natin siya. Magandang hapon sa iyo, Shoni. Siya pala ito, partner. Opo. Inaalala mo, partner, itong pinagpapala doon, partner, at may mga tama, partner, ng ano? Oo. Kumusta po kayo? Okay lang po. Oo. Kumusta naman po ang pakiramdam nyo na kuha na po kayo? Uwi na kayo? Masaya. Ito, partner, yung pinapakain, partner, ng mga tira-tira. At yung sapatos, di ba? Oo. So, hindi, ano yung pinapakain sa'yo? Ikaw na lang ang tanungin namin. Kasi mali daw yung tira-tira sa kasapatos, partner. Nung sinabi niya po na papakainin ako ng sapatos, sinabi ko din po yun sa agency ko na gano'n. Tapos, sige lang, pagtsagaan mo. Sabi ko, bakit pagtsatsagaan ko, papakainin ako ng sapatos? So, ikaw, pero tinutukan ka talaga ng kutsilyo? Opo. Bakit ka tinutukan ng kutsilyo? Hindi ko yung lalaking amo o babae? Yung babae po. Matapang ano? Opo. Hindi naman pinagsilusan ka? Parang lang po ako, pinaglilihian. Pinaglilihian ka? Eto, partner, yung Kinulong ka sa kinukulong sa kwarto, tama. At, kasi parang pinaglilihian ka. Pinagkukurot ka pa? Parang yung parang... Pinanggigigilan, oo. Bakit first time bang magbuntis yung amo mo? Hindi naman. Pangatlo. So may kwento mo sa amin, ano pa yung ibang dinanas mo maliban dyan sa pangtutok ng kutsilyo, panggigil, ano pa yung ibang dinanas mo doon? Hinila niya po ako dito sa damit. Tapos, tinatakot niya ako ng tinatakot. So, kailan po kayo nakauwi? Nung May 23 yung flight po, 24 naglapag sa Manila. Kumusta naman po yung proseso ng pag-uwi nyo? Okay Maayos naman po. naman po ba? Okay naman po. Ayun, oo. Kumusta naman po yung ng pamilya nyo, ng pag-uwi mo? Di ba may mga anak ka na? Opo. Ilan ang anak mo? 3 po. O anong sabi ng mga anak mo? Masaya. Masaya. So babalik ka pa ba doon sa abroad? Hindi na. Hindi ka na magtatrabaho sa abroad? Hindi na muna, pahinga muna. Medyo nagka-trauma ka, ano? Opo. Nung nandun ka pa sa amo mo at kulang yung komunikasyon mo sa magulang mo, ano yung pakiramdam? Ano yung naramdaman mo? Nandun ba yung takot? Naiiyak ka ngayon? Opo, parang trauma na po. Meron bang pagsisisi na sana hindi ka na lang umalis ng bansa? Nung huli na po. So, mula nung nakauwi ka dito, nakapagpahinga ka na ba, Shoni? Opo. So, ano yung plano mo ngayon na nakauwi ka na, kasama mo na ngayon si nanay at yung mga anak mo? Ano yung plano mo ngayon? Mag-stay na lang po muna. Mag-stay ka na muna rito. Di baling kapo sa buhay, basta kasama yung mahal sa buhay at walang pinoproblema. Opo, gano'n na lang po. Oo. So,
Ano yung aral na natanggap mo, natutunan mo, Shoni, dahil nga ganon, yung experience mo doon sa ibang bansa ay ganon? Parang nung unang pag-alis ko, parang ang hina ng loob ko. Doon tumibay. Yung ganon. Tumibay, parang kailangan mong lumaban, Oo. kailangan mong ipakita na matatag ka para sa pamilya. Opo. So, ngayon, Shoni, na naandito ka na, malaking tulong ba yung naibahagi sa inyo ng Ako Bicol? Dahil si nanay mismo lumapit dito sa amin. Opo, sobra po. Sobrang laking tulong po. Okay. So, anong masasabi mo sa mga tumulong sa'yo, sa mga nagpaproseso sa'yo para makauwi ka na ng Pilipinas at makapiling mo na yung pamilya mo? Sobrang salamat po sa lahat ng tumulong po. O ikaw, nanay, ba sasabihin? Si nanay, ba? partner, ba sasabihin kasi si nanay talaga yung lumapit sa atin. Nakita ko, partner, Shoni, yung tapang ni nanay na talagang gagawin niya ang lahat. Makauwi lang yung anak niya dito. Nanay, anong gusto mong sabihin? Maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin, lalong-lalo na po ang Ako Bicol, ora mismo. Opo. So, nanay, nung magkasama tayo doon sa opisina ng OWA, talagang pinapakita nyo, nanay, na kailangan umuwi ng anak ko, kailangan talaga ginawa natin yung lahat, nanay. Ano po yung nabunot na bigat po dyan sa kalooban ninyo, nay? Ay talagang nabunot lahat ng tinig ng ano ko, at lagi akong napaisip kung nasaan na yung anak ko. Kailan kaya kami magkikita? Yung pagkita nyo po na yung nagkita kayong muli pag uwi ni Shoni, ano po yung naramdaman nyo, nay? Masayang masaya. Kahit na nung nasa Dubai pa siya, nag-stop over. Kasi nag-text siya doon sa bunso kong anak na nandito, pauwi na niya ako. Ayun, Nag-stop happy ka na, over nanay. na kami dito sa Dubai. Pero parang sabi ko, sabi nung bunso ko, sige nga kung ikaw magpicture ka. Nakita ko yung picture. Kaya doon ako masayang Ay, ramdam ko na yung kasiyahan nyo po dahil partner, patunay yung picture na talagang pauwi na yung anak niya. So, ganun na lamang po. Mag-iingat na lang kayo palagi at baka may mapagtatrabahuhan din naman kayo dito. Dito na lang. Mahirap makipagsapalaran sa ibang bansa, lalo na dyan sa Kuwait, partner. Opo. Notorious. Oo. Notorious yan. Umuwi siya walang cellphone. Kaya Walang cellphone. hindi namin makunta kung saan na siya. Walang sweldo. Walang sweldo. Hindi bali na, nay, basta ang pinaka-importante Buhay. buhay ang anak niyo at naandito Kaysa na siya. katulad doon sa iba na inuuwi, nasa freezer. Opo. Kung ano pa. So, yun lang po. Ingat na lang palagi kayo, ha? Masaya din po si Congressman Saldi na nakauwi na kayo, Ma'am Shoni. Kasi yun talaga, nanay, ang pinakagusto ni Congressman Saldi. Lahat ng mga kababayan natin na aapi sa ibang bansa, tulungan natin makauwi sa ating bansa dito sa Pilipinas. Okay. So, ingat na lang po palagi at mabuhay. Opo. So, nanay at Shoni, tanggapin niyo po itong munting pabaon ng programa sa inyo at sa inyo pong pamilya. Ito po. Ayan. Salamat po. Okay. So, partner, sa ating pagbabalik, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Eto, partner, balikan muli natin ang Tabang Ora mismo sa Kongreso. Kung kanina, isang ginang na may stage 4 breast cancer ang ating natulungan. Ngayon naman, isang senior citizen mula naman sa Pasay City ang nangangailangan ng tulong matapos magkaroon ng mild stroke at enlargement of the heart. Makakausap natin ang anak ni Nanay Erlinda Guinness na si Amiel Guinness. Magandang hapon sa iyo, Amiel. Amiel, magandang hapon. Ayan, partner. Ito, partner, yung pangalawa natin na tutulungan doon, partner, sa Congress. Ano po? So, ito, partner, patunay na yung mga kababayan natin, partner, doon sa Metro Manila, sa NCR, partner, ay dumudulog sa Ako Bicol para matulungan ang kanilang kahilingan. At tuloy-tuloy na yung pagtulong na isinasagawa doon sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. So, okay na si Nanay. Magandang hapon po. Magandang hapon. Ayan, partner, medyo may problema tayo sa linya ng telepono. Opo. Ayan, Amiel, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Opo, kumusta ngayon yung kalagayan ni Nanay Erlinda? Okay naman po sa ngayon, ma'am. Opo, nasaan po ngayon si Nanay Erlinda, Amiel? Naka-confine pa rin po sa heart center. Opo. So naka-confine pa po hanggang sa ngayon. Ano po yung sabi ng doktor sa kalagayan po ni Nanay Erlinda?
For discharge na po siya ngayon sana. For discharge na po sana ngayon. Ano po yung problema? Opo. Hospital bill po, ma'am. Ayan. So, hospital bill kaya kayo lumapit sa Ako Bicol. Okay, partner. Opo. Ilang taon na ho ba si nanay? 78 po. 78. So talagang madalas na rin po ba na meron siyang nararamdaman or ina-atake siya ng karamdaman niya? Ay, kasi po, first time niya po ng mild stroke. Saka na-detect po ng doctor na may enlargement of the heart yung mother ko. Okay. Ilan ho ba kayo magkakapatid at sino-sino yung nag-aasikaso kinanay? Dalawa lang po kayo magkapatid. Yung isang sister ko po, siya po nag-aalaga ngayon kasi bawal po siya lumabas sa loob ng home. Kayo ho, ano hong trabaho nyo? Ano po ako on call lang po. On call, okay. Opo. Diyan ka lang po, Sir Amiel, kasi ito partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono, si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Magandang hapon po, Sir Rex. Magandang hapon po sa inyo lahat at sa ating tagapanood at mga tagapakinig po. Opo, Sir Rex, naandyan po itong si Sir Amiel dahil humihingi po ng tulong patungkol po sa hospital bill ng kanyang nanay. So, nakausap niyo na po ba siya? Nakausap po natin siya kaninang umaga at naisabit niyo yung mga requirements kanina. Ngayon po ay nakikipag-coordinate po ang ating mga staff sa DOH para po tingnan natin kung ano po ang pinakamagandang maibigay po para kay nanay po na nakakonsulta sa ospital. Opo, nababanggit po ni Sir Amiel na dapat daw po ngayon po i-schedule na ng paglabas, kaya lang problema nila yung hospital bill. Yung hospital bill po ba, maaari nating matulungan, Sir Alvin? Matutulungan po natin siya. Matutulungan po natin si nanay at saka si Amiel. May lalabas po natin ang guarantee letter. Mangyaring hinihintay lang po natin ang approval coming from the DOH. Pero sigurado na po na may tatawid po natin ang mga tulong na hinihingi nila nanay po. Opo. Sa tulong po yan ng Ako Bicol Party List. Opo. Ibig sabihin, sir, kompleto na rin yung requirements na ipinasa nitong anak ni Nanay Erlinda. Yes, sir. Ni-review na po kanina yan ng ating mga coordinators dito po sa Action Center po natin sa Congress. Kaya ora mismo. Ayan. Ora mismo ang pagtugon at pagtulong. May bibigay. Yes po, ora mismo may bibigay natin ang tulong maya-maya lang po. Okay. Ayan. So, ibig sabihin nito, partner, uuwi si Sir Amiel na wala na siyang problema na partner dahil bit-bit niyang tulong ng Ako Bicol Party List. Opo. Sir Alvin, maraming salamat. Thank you very much. Mabuhay kayo dyan sa Ako Bicol NCR sa pamamagitan ni Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon. Thank you so much. Yes po. Yes po. Mabuhay rin po kayo. Salamat po. Okay. Ayan. So, Amiel, narinig mo si Sir Rex. Sagot na ng Ako Bicol itong problema niyong hospital bill para kay Nanay Erlinda. Ako, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at sa inyo pong dalawa po, ma'am and sir. You're always welcome po. Yan naman po talaga yung tugon po ni Congressman Saldi. Lahat po ng ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong medikal ay dapat pong matulungan. Maraming salamat po. Thank you, Lord. Thank you. Okay. Answer prayer. Okay. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1 ng tanghali. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay! Magandang hapon at salamat. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.